Tuma, nangingina pa rin. Bakit? Naano ka? Naano ka? Tatay tumawag. Grabe baga ako nung pagkagaling ko dyan. Uso yung trangkaso. Maglusi-lusi na. Pagdating dito sa Taguig eh. Nagkasakit ka? Ha? Nagkasakit ka? Ha? Nagkasakit ka? Oo, nung pagkasakay ko baga mga 1 kilometro tinakbo. Ubo na ako ng ubo hanggang dito na sa Taguig. Oo. Nung nakatakbo na ng mga 1 kilometro pagkasakay ko. Oo. Ganito na ng ubo ako hanggang dito na. Malayo ko sa Alabang. Yung paningin ko, umiikot na eh. Buti nakaabot ka pa. Yun nga, inisip ko na lang, sabi ko, pag hindi ako makaabot, kung sakali man na maubusan na talaga ng hininga, may senior ID naman ako, ang atin ko dito sa Road 5, sa Taguig, sa Lower. Ihatid naman sabi ko siguro dito. Kasi na ito ang address. So, Paano yun? senior ID ko. Sinalubong ka? Parang ha? Sinalubong ka pagdating mo dyan? Hindi, nag-arkin akong tricycle sa FTI, papunta dito sa Road 5. Dito na ako binaba. Pasuray-suray na nga ako, binuhat ko subag eh. Oo, mabigat yun eh. Talagang ano na, parang nanghina na talaga ako. Oo. Paano yun? Nung bago ka umalis, okay pa naman pakiramdam mo? Hindi ko akalain na dumating sa akin yun na nasa bus na ako. Nasa bus na ako. Kumain naman tayo bago tayo umalis. Yun nga. Talagang ano, matindi yung tama pala ng trangkaso ngayon. Trangkaso nga. Kasi, yun nga baga yung kwento ko na paghatid ko nga kay Kuya Noli. Di ba, natatrangkaso siya. Hatid ko ba si Kuya Noli. Tapos nung gabi na, nilalamig na ako. Tinaranuan mo kaagad. Oo, tapos sabi nga ni Kuya Noli, baka nahawaan kita. Yung ginawa ko noon, nagmedyas ako, uminom ako ng gamot, tapos kumain ako ng manghang ng gusto. Tapos pinagpawisan ako, okay na kaagad. Ako grabe eh. Siyempre, hindi pa pag kumakain pag sa biyahe. Kasi kung sariling sasakyan, kumakain ako. Pero pag hindi, kasi kung nakaramdam ako ng kaiiba. Ngayon, okay na si Kuya Noli. Ang may sakit na naman na si mama niya, saka yung pamangkin niya. Oo nga. Nakita ko nga sa nagpunta doon. Nakita ko naka-vlog siya nagpunta doon. Uso ngayon yung trangkaso, dito nga rin si Papa. Ito, tulog. Papa, may trangkaso din. Nung panahon ng COVID, sigurado na ito, quarantine na. Kaya nga, kung alin ba kausuhan ng COVID, sigurado. Quarantine sa Naka-vlog ka oh. Daming viewers na nag-aantay. Babalik pa kaya si tatay? Daming nag-aantay. Ay, tatay oh. Kita ko baga doon sa vlog mo. Oo nga. Dami nga nagtatanong. Binabasa ko. Buti. Matagal-tagal makabalik kung ganito ang sitwasyon ko. Kaya nga, pagaling ka muna. Kaya panay ulan pa rin. Ha? Panay ulan pa rin. Panay pa ulan dyan? Oo. Kahapon, maghapon na yung init. Kaninang umaga, ganda nung bungad nung init. Tapos ngayon, ulan na. Dito, medyo hindi ka anong lumalabas ang araw, pero walang ulan dito. Napapatipangan ko yung mga kilala kong naka-online eh. Oo. Akala ko nga, hindi kita ka-friend. Mabtawagan kita. Inad mo ko eh. Inad mo ko. Ngayon mo lang ako inad. Sabi ko, siyempre hindi ko matawagan, hindi ko yata na-add yun. Inad mo kanina, kaya in-accept ko.
Galing pa lang ako doon. Tinambayan ko si Tilo. Sabi ko, ano pala ito, sinubukan ko yun, tawagan nga kita. Oo. Magaling ka dyan. Kumakain ka yata. Di, ano sila, kumakain na sila. Pagaling ka. Pagaling ka. Ano na yung pagkaramdam mo ngayon? Naman natin talaga kailangan eh. Kung hindi na gumaling, di, wala rin tayong magawa. Oo. Ano lang? Ano lang? Kaya lang, dasal lang talaga. Oo. Gamot? May gamot ka na iniinom? Mga dahon-dahon na linaga. Pero nakababangon ka. Nakabangon ako pero medyo mahina pa. Pero nung unang dating ko, kinagabihan, talagang ano sa akin para makatayo eh. Nawalan talaga ako ng lakas. Trangkaso nga yun kasi, di ba, yung trabaho na paulan. Naipon na yun. Diba, dumating ako dito umaga. Oo. Nung gabi, paggabi na, hindi na ako makatayo. Dalawa ako alalay sa akin para makatayo, makapunta ako CR. Grabe. Yun ang malupit nun kung doon ka pinanghina ka na sa biyahe. Yun nga, buti nga, nakarating pa. Oo. Buti, grabe. Wala ka po ang tao pala pag yung nawawala ng lakas. Kahit anong inos mo lang, alam mo malakas ka pa, wala ka na pangyari. Oo. Pag yung tao, kahit sinong taong sabihin natin na matapang na tao, pag talagang bumagsak yung katawan, Buti pa nga ako masusublot sa trending ko. walang ibang maisip mo na lang yan. Talagang sana makaabot pa. Oo. Yan na lang na ano ko. Oo. Ako nga dati nung biyahe ko ng dali na trabaho, pauwi akong Santa Misa. Halos kalating oras na wala na ako ng paningin. Paano makakababa ako? Oo. Pero kinalabit na ako ng konduktor. Kasi nagsabi ko sa konduktor, kako, sir, di mo na ako bababa kasi medyo kako nawala itong paningin ko. Kasi nakatulog ako, nadiin ko yung mata ko. Kaya kung saan kayo uminto, doon na lang kako magdadagdagang pumasahe. Tapos kalating oras, traffic pa. Masasagasaan akong bababa ako. Buti, nanumbalik ko naman paunti-unti. Oo, bumalik din kasi kumbaga nakatulog ako traffic. Tapos yung mata ko nadiin ko sa doon sa nayukuan ko. Natagalan sa diin. Nawala, blackout, ubos. Kaya pala nag-blackout. Oo, nag-blackout. Ubos talaga, wala akong makita. Ambon na lang. Ganun yun yung kaso yung sayo, talagang mahina ka. Kaya nanghihina talaga ng gusto. Oo, trangkaso pala. Di, okay pa. Okay pa raw siya na pag alis ni tatay. Nung nasa biyahe na. Aircon pati. Aircon. Baka dun tayo sa baka yung aircon na nibago ka. Hindi na kuminsan dyan. Ha? Hindi na kuminsan dyan. Kaya lang, sabay na talaga. Kung magkasano may mag-uumpisa na. Tuluyan nung nalapyan ako. Inuot ko na nga sa jacket eh. O paano, hindi ka nakakain? Nung nagbiyahe, di ka kumain? Hindi ako kumain kasi yun nga, iwasan ko yung magkaramdam ng Sabagay. para kung natay ka talaga kung saan yan hihinto. Oo. Pag talaga ako, hindi ako kumakain. Kumain naman tayo pag-alis eh. Pero di naman masakit yung ulo mo. Medyo konti lang naman yung sakit ng ulo ko. Pero masigit na ako. Nagpa-BP ka na? Oo. O ano yung dugo mo? Hindi naman medyo mataas lang na konti sa normal. Pero hindi pa naman. Sabi
hindi ko naman naabutin ng atak ko. Pagka sa ano, atake ganito. Oo. Talagang matagal-tagal pala yung pahinga mo dyan. Patagal siguro ito. Oo. Wala nga naman persahin mo. Tapos babaya, Naman na to, ganun din, hindi magkatrabaho. babayahe ka na naman pabalik dito. Baka mapagod ka lang sa biyahe. Ganun ulit yung maging maranasan mo sa biyahe. Kung anong balik na sa dati, kung sakali, halimbawa hindi bumalik, yung sakit, okay lang. Oo. Pero kung dyan naman ako, hindi rin makatrabaho. Oo. Habang nangina pa. Pagaling-galing ka muna dyan. Wala pa naman pala. At ayun, mga kaparing Jason, tumawag sa atin si tatay at nangungumusta doon kung saan nangumusta sa atin. Tapos nagpinto si tatay nung paghatid ko pala kay tatay doon sa doon sa sasakyan, mga ilang ano pa lang, kumbaga nasa Bicol pa. Ilang ano ba, ilang kilometro pa lang, biglang masama na yung pakiramdam ni tatay. Tapos ngayon na may trangkaso siya. Grabe pala. Tapos suka raw siya na ng suka. Buti nga raw nakaabot pa siya dun sa Taguig. Tapos nag-arkila na lang daw siya ng tricycle para atid. Akala niya, sabi tatay, akala ni tatay di na siya aabot ng Taguig. Kasi masama raw pakiramdam niya talaga. Trangkaso. Kasi uso yung trangkaso ngayon eh. Alam niyo naman nung kasagsagan nung paggawa dun sa pag-islab ay nauulanan talaga yun si tatay. Siguro naipon na. Grabe. Wawa man yung gurang. Sa mga nag-aabang kay tatay. At ayun, sabi ni tatay, baka matagal-tagalan siyang bumalik kasi kung babalik siya kaagad, tapos ganun nga, di pa naman siya magaling, ganun din, mabibinat siya at di rin siya makakagalaw-galaw. Kaya sabi ni tatay ay magpapalakas muna siya doon sa Taguig bago bumalik. Tapos tinanong ko siya kung may iniinom siyang gamot. Yung iniinom niya lang daw ay mga herbal, mga dahon-dahon. Kawawa man yung kurang. At yun tay, palakas ka. Para makabalik ka na ulit dito sa project. Sabi ko nga sa kanya, ay lagi pa nga rin umuulan dito. Nangungumusta yung tatay. Nangungumusta sa team. Pero siya pala yung may sakit. Nakahiga. Pag tumatayo daw siya, medyo maano yung katawan niya. Yung walang lakas yung mga tuhod. Baka rin wala ng budget yun. Tatay. Kawawa man yung gurang. Ano ba? Ay, ang ganda. Basta yun tay. Paano? Palakas ka. O sa mga viewers na nangumusta kay tatay, ayun na. Kaya pala laging naalala ng mga viewers tatay kasi may sakit pala. At ayun, gulat nga rin ako kanina. Kasi si tatay, hindi ko friend sa Facebook. Nag-add siya. Tapos pag accept ko, biglang may tumawag, kala kung sino. Pagtingin ko si tatay, yung tumawag. Ano yun? Nalulungkot na rin yan doon sa Maynila. Kasi nasanay na siya dito na na may mga kabiro-biroan, ng trabaho. Doon nakahiga lang siya kasi may sakit. Ilang araw na rin nung pag-alis niya eh. Anong araw ba yung hinatid ko? Linggo? Wala ba yung hinatid ko sa tatay? Tingnan ko nga dito sa nung paghatid ko kay tatay.
Kailan ba yun yung upload ko? Dito yun eh. Yung upload ko kay tatay. Ano, signal? Ay, ito. Nung 2 days pa lang ngayon. 2 days pa lang dito sa cellphone ko eh. Yung paghatid ko kay tatay yun. 2 days. Sabi, nung ano nga, naligo pa yun, ay okay naman siya eh. Tapos yung bag niya pa, napakabigat talaga nun kasi, oo, daming laman nun, mga gamit niya. Binuhat pa nga, talagang mabigat. Kasi kala niya, baka may ma-extrahan, sabi niya. Kung may nag-alok sa kanya, kasi matagal pa nga bago yung maggawa doon. Baka may ma-extrahan, kasi ayaw niya nga matingga. Kaya dinala niya mga gamit. Kasi laging inaalala ng tatay yung apo niya. Yung apo niya, lagi niya naalala. Kasi kawawa nga yung sitwasyon ng tirahan ng apo ng tatay. Kaya laging sabi nga ni tatay. Sabi totoo to, sabi ni tatay. Sana nga araw din niya nalang nakita yung apo niya eh. Kasi lagi niyang naiisip na awa siya. Kawawa naman talaga yung sitwasyon ng sitwasyon nung tinitirhan. Tapos yung nag-aalaga ay matanda na rin. Kawawa talaga. Kumbaga tayo'y mahirap, may mga mas mahirap pa. May mga mas mahirap pa sa atin. Tapos naging basta talaga, mahirap yung kalagayan nila kasi nasa creek sila. Nasa creek nakatira. Tapos yung kapatid niya na lalaki yung nagtatrabaho, ka-college pa. Kayon tay, get well soon. Magaling ka tay. Laging nanonood yun si tatay ng mga vlog natin. At nagbabasa rin yun si tatay ng mga comment. Kasi nagsabi niya nga dun sa daming nagtatanong daw dun sa sa vlog ko sa kanya nung paghatid. Mga nagtatanong kailan babalik. Yun po, ang sagot ni tatay ay medyo magpapagaling pa si tatay bago babalik ng Bicol. Kasi baka mabinat talaga yung matanda. At siyempre, mga viewers ay pray nyo na gumaling kagad si tatay. Ayan po. Bye bye. Ingat ka tay at pagaling ka.